Rizzo here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing my current favorites video. Meron akong mga sobrang nagustuhan lately na I wanted to share with you guys. So, yeah, without further ado, I will go ahead and start. I will start with my hair color. So, I dyed it myself. If you guys watch my vlogs, you would know na I dyed it using the Garnier Nutrisse creme. I kept the packaging because I really like it. And merong something dito na hanggang ngayon ginagamit ko pa. Not yung mga chemicals ha. Ito, the conditioner guys. Wait, let's start with this. Ito yung Garnier Nutrisse. I'm not sure if I'm pronouncing that right. Nutrisse creme. Ito yung shade darkest brown or espresso. Yan yung shade niya. And ganito na siya sa buhok ko. It looks really dark sa akin. And I was really surprised nung like nakuha ko talaga yung color na nandito guys sa packaging. And I'm really liking the color. Gustong-gusto ko yung color ng buhok ko. Yung original plan ko was to dye my hair para makat ko siya. Kasi ayoko siya na i-cut na merong ganitong kahaba na light na color. But after ko na siya kulayin, nagustuhan ko yung buhok. Tapos sobrang nagustuhan din siya ni Dan. So sabi ko, I'm just gonna keep it hanggang sa hindi ko na siya magustuhan. Pero right now, okay na okay sa akin yung kulay niya. So, I'm just keeping it. And I'm wearing my PJs kasi wala na akong ibang ganap today. I filmed my Q&A videos, yung part 1 at saka part 2. Tapos nagbihis na ako kasi wala na. Tapos na ako mag-film. But I was thinking, you know what? I'm gonna film one more video. And here I am. So, yeah. Sobrang ganda niya, guys. And mura lang to. I think I got it for like nakalimutan ko na. Siguro mga $13, $12. I'm pretty sure I mentioned that on my vlog. Pero, nakalimutan ko na. The best part is ito. Sobrang ganda niya. Ito yung ginamit ko sa buhok ko. I washed my hair today. By the way, it is the Garnier Nutrisse Creme Nourishing Conditioner. So, it looks like that. Ano siya? Kasama siya nung nasa pack. And sobrang dami pa kasi niyang natira. Kasi nga, sobrang konti lang ng buhok ko. Sobrang nipis lang ng buhok ko. So, I used like maybe this much conditioner. And para sa akin, sobrang dami na niya sa buhok ko. So, I kept it. Kasi isa na notice ko sa mga pangkulay, sobrang ganda ng conditioner na kasama sa pangkulay na kit. And hindi mo siya nabibili na siya lang. Maybe I've used this 4 times already. And hanggang ngayon, meron pa kasi medyo tinitipid ko siya ng slide. And sobrang ganda ng buhok ko, guys. Hindi siya nakakapag-straight ng buhok kasi hindi naman straight yung buhok ko. Wavy naman siya. But it looks really shiny. Nakita niyo naman yung buhok ko noon, diba? Na ano siya, like patay siya tingnan. Maybe because of the color din noon. Pero yeah, this one. Pero paubos na siya. Siguro isang gamitan na lang to. Or kapag pinush ko talaga siya, 2 gamitan. But this one is really good. I'm hoping na makita ko siya na siya lang. But I don't think so. Speaking of another hair product, i-check ko kung ubos na siya. This is the Hair Fairy Dry Shampoo. Paubos na to. Sobrang ganda ng packaging niya, diba? Nakalimutan ko yung pangalan ng shop, but ililive ko yung link ng shop below kasi I'm pretty sure I have the link sa Instagram ko. But this is a dry shampoo. This is the only dry shampoo that I use lately. This is made in the Philippines as well. And sobrang bango nito. As in, sobrang bango nito. Very, very fresh ng amoy niya. Minsan ko lang siya ginagamit, pero kapag kailangan ko ng dry shampoo, siya talaga yung ginagamit ko. I like it. It's very good. So, yun yung buhok. Next is makeup naman tayo, guys. Magsa-start ako dito sa lipstick na to. This is the Menow Kissproof Long-Lasting Liquid Lipstick. I'm pretty sure na-mention ko na to sa previous favorites video ko, pero ito yung go-to nude lipstick ko, guys. As in, sobrang ganda niya. Hindi ko sure kung pwede gamitin yung Menow, kung approve gamitin yung Menow, pero para sa akin, personally, wala pa akong nakikitang tsaka na effect sa skin ko. So, I keep using it. Not that I use it araw-araw ha, pero kapag gusto ko mag-nude lip, ito lagi yung ginagamit ko. I use this nung nagpunta kami sa party ng pinsan na Dan, and perfect lang talaga siya na nude para sa akin. So, it looks like that yung packaging. Nawala na nga siya. Kasi ang tagal na sa akin ito. I got this from Divisoria. This is the shade 205. And yung shade niya, guys, sobrang ganda. This is not what I have on my lips right now. I have a different Menow lip gloss on my lips. Pero, ganyan yung shade niya. Para sa akin, it is the perfect nude. Sa skin tone ko lang naman ha. And yeah, siya yung go-to nude ko. It's also not drying sa lips ko. I'm not sure kung ano yung ganap niya sa ibang lips. Pero sa lips ko, okay na okay siya. And very long-lasting din niya, guys. Next naman is the Lancolme Teint
Idole. Hindi ko siya ma-pronounce. Ayoko siyang i-pronounce kasi alam ko hindi ko kaya yan. But that's the foundation. Bigay sa akin to ni Jen. Meron siyang channel, Jen OZ Vlogs. Sobrang thank you kasi sobrang gustong-gusto ko siya, guys. I have it on my... No, I don't have it on my face right now. I have a different foundation on my face. Pero isa to sa mga go-to foundations ko. It is very, very long-lasting. It doesn't feel like meron kang foundation sa mukha mo. Hindi ko alam kung magkano to. I'm pretty sure mahal siya kasi Lancolme siya. I actually feature this in, I think, my full face first impressions review video. I am in the shade 04. Ano siya? It gives medium to full coverage. Konti lang yung ginagamit ko sa kanya kasi you do not need a lot with this foundation here. And yeah, sobrang ganda niya. Speaking of foundation, meron ding isa na sobrang gustong-gusto ko din na ginagamit ko siya kapag alam ko na kailangan ko talaga ng as in super long lasting. Ito yung ginamit ko nung pumunta kami sa party sa birthday ng pinsan na Dan. This is the Estee Lauder Double Wear Stay in Place Makeup in the shade shell beige. If gusto ko ng something na panggabi, like match talaga sa skin tone ko, ito yung ginagamit ko. Hindi ko pa siya na-try sa gabi, itong Lancolme, pero I'm pretty sure it's gonna be fine. Yung medyo negative lang sa kanya, which para sa akin, I don't mind, kasi sobrang ganda ng product, like, okay lang sa akin to. Wala siyang pump. Yeah, so kailangan mong mag-ingat kapag inano mo na siya, in-apply mo na siya, ilalagay mo pa siya sa like sa back of your hand, or minsan siguro yung iba merong like slate ba tawag doon, something. Yeah. Hindi siya ganun ka-convenient. Yung Lancolme, meron siyang pump. Tapos, ang social pa niya. Okay, next is a powder. I promise you guys, this is going to be the last high-end one. This is the Becca Soft Light Blurring Powder in the shade Golden Hour. I have this powder on my face right now. Kahit anong foundation na gagamitin ko, sobrang cooperative niya. Cooperative talaga. Kasi kahit na anong foundation yung gamit ko, kahit nga minsan concealer lang, I put this on top of it and sobrang ganda niya sa skin. So I have it under my eyes, like inano ko siya, parang binake ko siya pero I didn't leave it for that long. Siguro nilagay ko lang siya and then wait siguro mga 30 seconds to a minute, and then blend ko na siya agad-agad, and then I apply it all over my face as well. This is really good, and gusto ko na hindi siya flat white na powder, kasi para sa akin kapag flat white, feeling ko sa specific na lighting parang white siya tingnan sa mukha ko, but this one is in the shade Golden Hour, and ganyan yung shade niya. So, yellow yung undertone niya, as you guys can see. And gusto ko din yung packaging niya na alam ko na secure yung powder because meron siyang enclosed na around thingy dyan. I'm not sure if I explained that right. Yung packaging niya malaki pero very social tingnan. Like, you have the Becca name there and then ganyan lang siya, but it's really good. Hands down the best loose powder I have tried. Like, sobrang ganda niya. And with loose powder, alam mo na magtatagal talaga sa'yo kasi loose powder, like, you know, kailan pa mauubos yung loose powder? Unless, like, nililigo mo yung loose powder mo, diba? So, yeah, I really like that one. I got that from sephora.ph, by the way. So, yes. Okay, next is mascara. If you guys have been watching my vlog, alam nyo na ito na yung mascara na lagi kong ginagamit. This is the Heroine Make Long and Curl Mascara Super Waterproof. This is from Pretty Angel Shop. Meron siyang kasamang mascara remover, which is my favorite as well. I will show you guys later. But this is what I have on my eyelashes right now. Sobrang gustong-gusto ko siya. It really separates your lashes and it does really keep the curl. With my eyelashes nga today, hindi ko siya kinurl. Kasi kapag kinurl ko siya and then I use this, feeling ko nagka-curl pa siya ng bongga. So when I use this mascara, hindi ko na lang siya kinurl. I'm pretty sure depende din sa eyelashes mo yan. Pero personally, kapag ito yung ginagamit ko, kasi napansin ko, kapag kinurl ko siya, using an eyelash curler, tapos ito yung ginamit ko, mas nagka-curl siya ng over. So yung ginawa ko today is, hindi ko kinurl yung eyelashes ko and I just use this. Yung wand niya, medyo meron siyang pa-curl na ganap, ganyan. And yan yung ginagamit ko. So, yung curl na side yung ginagamit ko sa eyelashes ko. And it really does give your eyelashes that curl kahit na hindi mo ginagamit yung eyelash curler. That was like way too many curl word in there. The wand is perfect para ma-separate yung lashes mo. Gustong-gusto ko din yung formula niya na it's on a drier side.
So, ang formula niya, dry, and mas prefer ko yung dry na formula kaysa sa medyo may pagka-wet na formula. I feel like kapag wet yung mascara, parang nawi-weigh down niya yung eyelash mo, tapos hindi niya na-maintain yung curl. But this one, it's really good. Hindi ko alam kung magkano siya, but I got this from Pretty Angel Shop, Shirlene. Gift niya sa akin to nung nagpunta ako sa Manila last year. So, thank you so much. And then, yung kapartner niya, someone commented on one of my vlogs, sabi niya, paano mo natatanggal yung Heroine Make na mascara? Sobrang hirap na tanggalin. Well, it comes with its own mascara remover. Binigay sa akin ni Shirley, meron siyang kasamang mascara remover, and this one is it. Ganito yung itsura niya. Sobrang ganda ng packaging niya. May pa-crown pa siyang ganap dyan. And it really does help, guys, remove the waterproof mascara. Like, this one is very, very waterproof. And nakakatulong talaga to. So, I'll show you. Napakita ko na to sa first impression video ko eh. But it looks like that. Iko-coat mo lang siya sa lashes mo. Kapag na-coat mo na yung eyelashes mo with this, with a dry cotton pad, igaganon mo siya, tapos matatanggal siya, and nakakatanggal talaga siya. Tapos sobrang linis pa ng pagkatanggal niya. Well, obviously, during the process of like removing it, magiging messy siya tingnan. Pero what I mean is, natatanggal niya talaga yung mascara. Walang natitira sa lashes. It's really good. It's really made for waterproof mascaras. Na-try ko din siya with my Etude House Curl Fix mascara. That one is very, very waterproof. Even my waterproof makeup remover, hindi siya natatanggal ng maayos kapag yung mascara na yun yung gamit ko, because that one is very waterproof. Pero this one helps out a lot. Like, nakakatanggal talaga siya. So, I'm not sure if you can buy this on its own. Pero, again, I got this too in a set, and I'm so happy kasi like it's a really good product, this one. Okay, next is this one. So this is the Daiso na pangkilay. Hindi ko alam kung anong pangalan niya. Natanggal ko na siya sa packaging niya, but this is what I have on my kilay right now. So meron siyang spoolie on that end, and then this is what it looks like. So I'm pretty sure ito lang naman yung isa, yung ganito yung itsura sa Daiso. So hindi ko alam kung anong tawag talaga sa kanya, but pag nakita niyo yung ganyang muka, yan, yung mukhang yan sa Daiso, then yun na yun. Hindi ko lang alam kung anong shade ako. Kasi, again, nawala ko na nga yung ano. Pero this one is so easy to apply. Kasi nga, meron siyang paslant na ganap na ganyan. And yeah, I have it on my brows right now. And I love it. And sobrang mura lang nito. Sa Pilipinas, it will be like 88 pesos. Dito, $2.80. Medyo maharlika dito, pero yeah, sa Pilipinas, mura. This one I got from Daiso, guys. Sobrang ganda nito. I know it's very like, kailangan mo ba talaga ipakita yan? Pero believe me, kapag nakita nyo to sa Daiso, kunin nyo kasi it is the best, like, you know, the best talaga na Q-tip. Ang ganda nito. Meron siyang pa-curve-curve na ganap, guys. And I used to use the black one na meron ding pa curve na ganap sa ano niya, sa dito niya. The black one I find more flimsy than this. This one is very sturdy. Like yung ito niya, mas ano siya, very strong. So kapag naglilinis ka ng tenga, so hindi biglang nababali yung ano, yung Q-tip kasi very strong ng Q-tip niya. Kung gusto niyo ng ganito, may pa-curl, piliin niyo yung white instead of the black kasi mas matibay. The last time I went, I got the black and then itong white. So from now on, I'm gonna buy the white kasi mas maganda yung white. So yeah, white. Okay, last one is the All Skin Type Goat Milk Daily Toner. This one is from Esfolio. It looks like that. Ito lang yung toner na gagamit ko na hindi siya like basa tingnan sa mukha. Like after ko siya ilagay sa mukha ko, parang naglagay ako ng, para akong nagpat ng ano tawag doon? Blotting paper sa mukha ko. Meron siyang ganung effect. Gustong-gusto ko siya, guys. Hindi siya ganun kabango. Mabaho siya, actually. Pero, I don't mind kasi ang ganda niya sa skin. And once na absorb na siya ng skin, hindi mo na naman siya maaamoy. Bakit ko siya inamoy? Mabaho talaga siya. Pero ang ganda nito, I got this from, I think, I got this from boutique.com. Yung ano nila, yung subscription nila. But yeah, sobrang ganda nito.